Dalawang tulay sa Vigan City isinara dahil sa pinsalang dulot ng bagyong Egay. Nakatutok live si Ivy Hernando ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Ivy. Joanne, sa tuluyang paghupa ng baha, panibagong pagsubok ang kinakaharap ng mga residente ng Ilocos Sur mula sa iniwang pinsala ng bagyong Egay. Ang malakas na buhos ng ulan dala ng bagyong Egay nagpabahas sa maraming lugar sa Ilocos Sur, lalo na sa Vigan City at mga kalapit bayan nito. May mga lugar na abot hanggang bubong ang baha. Dalawang tulay ang napinsala sa Vigan City na nagdudugtong sa dalawang katabing bayan. So far, delikado na sa kasi inassess yung engineers ko dito sa lalim. Wala na ito eh. Tuluyan ring bumagsak ang dalawang span ng Old Banawang Bridge sa pagitan ng Santa at Bantay, Ilocos Sur. Sa inisyal na datos ng PDRRMC, higit 732 milyon pesos na ang pinsala sa mga infrastruktura sa buong lalawigan. Nanlumo naman ang mga residente sa perwisyong idinulot ng bagyo. Halos nalubog kasi sa putik ang kanilang mga gamit at appliances. Wala raw silang naisalba sa takot na maabutan ng mas malalim na baha. Ay sinang sangita, ma'am. Sa amin nga lupo mi na talaga nabnabasada. Kaya financial ama. Awan pa yung mga nabasa amin nga bagas, ma'am. Sa datos ng PDRRMC, 3,196 na pamilya ang apektado sa Ilocos Sur o higit 14,000 na individual. 259 ang pamilyang inilikas sa mga evacuation center, ngunit marami na raw ang umuwi sa kanilang mga tahanan. Naging pahirapan umano ang rescue operation kagabi dahil sa malakas na ulan at agos ng tubig. Kahit gusto namin mag-rescue or pilitin namin rescuein yung mga nasa mababang parte, yung agos ng floodwater, yun yung nagpapahirap kasi delikado rin para sa mga responders natin. Joanne, sa datos ng PDRRMC as of 5 a.m., umakyat na sa 5 ang nasawi at 3 ang sugatan kasunod ng pananalasa ng bagyong Egay. Umakyat na rin sa 753 milyon pesos ang iniwang pinsala sa infrastruktura. Nagdeklara na ng state of calamity ang provincial government ng Ilocos Sur. Joanne? Maraming salamat, Ivy Hernando ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon.